gumala. Pupunta tayo sa bilihan ng mga lotion, mga powder. Hindi, pupunta tayo sa yung tindahan dito ng mga mumurahin lang. Ayan. Samahan nyo ako. Raja. Yan, samahan nyo akong gumala, ha. Hindi na yung pagkaipit itong anong to. Ito yung cellphone holder. Flat na naman ang ating bike. Lang dito ang bomba. Sobrang init dito ngayon, grabe. Time check, it's already 1:30 in the afternoon. Ayan. Layo pa ang pupuntahan natin, grabe. Siguro mga kalahating oras. Samahan niyo akong maglakbay patungo sa aking pupuntahan. 1:30 PM. Ayan, tingnan natin kung ilang minuto tayo. Hindi natatamaan yung aking malinaw pala. Okay. Tuloy. Ayan. Sana makarating tayo ng maayos sa ating patunguhan. Tatawid tayo sa malaking kalsada sa main road. Sa main road ng Salama Sari Street. Yan. Gugutom na ako, Grabe. Parang albike dito na bago. Albike na bago. Station subway. Tara, samahan niyo muna ako sa albike. Kakain muna tayo. Pinugutom.
po itutuloy yung ano. Samahan niyo akong kumain. Yan, nagbugas muna tayo dito sa CR. Ayan, yung CR dito, maliit lang. Ayan, samahan niyo akong kumain. Ito yung nabili natin, oh. Ito kakain natin, samahan niyo akong kumain. Ito yung Albaik Spicy, oh. Ito kayo nagkakahalaga ng 17. Ayan, kain tayo. Sabi muna natin yung supply. Yung garlic sauce. Garlic sauce. Ketchup. Bali 4 pieces na chicken to. Spicy. Palagyan nyo ng ketchup to. Ito yung pinakamasarap na fast food dito sa Saudi Arabia, Albaik. Spicy chicken, merong regular. Sarap. Almost half a year na siguro akong di nakakain ito. May burger buns pa dito sa pala kasama ko. Ipapalaman nyo ito dito sa burger bun. Ganito pagkain para walang sayang. Yung chicken breast. Ito yung chicken breast. Ito yung papalaman nyo. Oo, spicy. French fries, sama-sama na ako sa restaurant. Sabi ko na misto. Hindi naman halata, no? Hindi naman halata na ako'y gutom.
Kaliwat pala, no? Sarap talaga ng spicy. Parang hindi ko mauubos, ah. Sa labas, sobrang init, oh. Silip ko sa inyo yung labas. Oh, sobrang init. Yung sa loob, oh. Sobrang init sa labas. Bali, 4 na pots to. Isang chicken breast na malaki. Isang drumstick. Isang chicken wings, wala na. Buto na lang nagtirang chicken wings, so buto na lang. Tapos isang thigh part. 4 siya. May tayong drumstick, parang hindi mawawag sa mga contact. Sarap. Sarap pa rin yung ganito, parang kaya yung brown nila, may ginihalo ano, rolled out, kaya malutong. Dapat siguro talaga, ang marinisin nyo lang ito overnight. Ang sobrang lambot, oh. Hindi ko pa rin nasasado, buto. Tapos na tayo kumain. Labas na tayo. Labas tayo. Balik na tayo sa ating patutunguhan. Ayan. Init. Sobrang init dito. Wala kang sarili. Sobrang mata. Wala lang ang hanggang. Ayan. Sobrang masakit ako doon. Salamat ko doon. Matagal kong hindi kasi natikman yung all-bike. Isa sa pinakamasarap dito na fast food ng Saudi Arabia. Let's go! Saan tayo sa kabila? Saan tayo sa magandang sarap? Baka malagad naman yung sa gonggo. Yung sa walang lubak. Sabi ko pag may lubak eh. Ang malagad naman matuloy ng mabasag yung sa gonggo. Wala tayong pangbili. Taas! Tahon! Mahirap para magbigay kapag busog. Parang hindi tayo makakaahon na. Ayan. Dahan-dahan lang tayo. Makakagpigil tayo sa patutunguhan natin. Papalis ko muna itong bike ko. Tapos, pupunta tayo sa bilihan ng mga murahing mga cosmetics. Like lotion, shampoo, cosmetics, sabon. Cosmetics bang sabon? Ayan. Yung nakikita niyo ba yung nakikita niyo yung sa tayo tatawid. Pero daan tayo sa safety nga, no? Way. Daan tayo sa right side. Susundin natin yung tamang daan. Kasi napakahirap tumawid kasi dyan eh.
maganda pang nakain na natin ng bike. Nakain na natin ng bike. Ang dami sa dyan, kita nyo? Pwede tayo dito. Yun, salamat siguro. Ayan. Meron pa tayo isang kakawilan. Yung sa kabila, pero medyo kukunti din ang dumadaan. Ayan. Ay, nakagawin sa kabila na po. Yun lang. Kaya natin yan, oh. Hindi marami pa. Ay, kanina. Ito po kasi yung supply. Ayun yung Madina Road. Dito si Gagaya, yung pinaka-main road ng Jeddah, Madina Road. Ito sa street to. Sa rin, ang salama. Ayan, dami to. Hindi po naging sa kabila. Ito naman tayo. Tarik. Ayan, tarik. Here. Nakaplay ba ang video ko? Ayun, meron tayo 7 minutes. Mga 15 minutes, 15 to 20 minutes na tayo sa paayos ng bike. Ngayon, pagka sila yung ano, nakapalitan ko yung buong rim sa pag-asa na, kalibon. Nagbibigyan na kasi marami ng putol na rayos. Ayan, Sari Street. Sari Street. Isa naman. Jeddah. Ayan. Sa mga nakakalang dyan dito sa Sari Street, ito po ang Sari Street. Kaya tindahan ng mga sweet corn na house. Mas limitation dito sa Sari Street. BMW. Kasi ang tikit ng ating bisikleta eh. Pwede mo itong display sa museum para di mamaya mga pupunta. Kasi antik nga eh. Kaya sana bukas. Ayun, it's already open. Thank God. Ayun, salamat. Ayan, tara tayo. Oops. Assalamualaikum. Siyempre kabibi. Wala tayo sa kaban. Okay. Muna ako ulit i-continue ang ating video. Ayan, thank you so much. Dito na ako sa ating pupuntahan. Thank you so much for joining to my vlogs. This is Musikero, dito na lang sa sabing. Maraming salamat po.